Ipinakita ni David kay Doña Bettina ang pagmumukha ni Bubbles kung ito ba ang babae na niniligawan ni Pablo, at sinabi naman ni Doña Bettina na ito nga talagang hampas lupa na ipinakilala sa kanya ni Pablo noon. Nagpakitang gila si David kay Doña Bettina para maangkin niya si Catherine at nangako siya na papatayin niya ang babae na ito upang makahiganti na siya kay Pablo. Kaya pumunta na kaagad si David sa kinaroonan ni Bubbles para patayin na niya ito. Nakipaglaban naman si Bubbles sa kanila, ngunit wala siyang laban dahil binaril siya ni David at kinunan ito ng video upang maibidensya sila kay Doña Bettina na pinatay nila ito. Samantala, ipinaalam ni Tanggol kay Manong Celso ang nangyari kay Bubbles na ginahasa ito na kanilang amo sa bar at napahigantihan na niya ito dahil pinatay na niya ang lalaki na bumaboy kay Bubbles. Ngunit nagtatago sila ngayon kasi hinahanap pa rin sila sa pamilya ng lalaki. Sobrang nasaktan si Manong Celso sa sinapit na kanyang apo kaya sumama na rin siya kay Tanggol para makita at makasama na niya si Bubbles. Sa kanilang pagdating, nadatnan na lamang nila nagkagulo na ang buong bahay at naghihingalo na si Bubbles nito. Nangangalit sa galit si Tanggol sa sinapit ni Bubbles at nagmamadali silang lumabas ng bahay dahil mahahabol pa nilang gumawa kay Bubbles at maghihiganti siya nito. Naabutan naman ni Mang Celso si David at kinuha niyang itak na sa lupa upang tagain niya ito. Ngunit wala siyang laban dahil binaril kaagad siya ni David. Nilapitan ni David si Mang Celso para barilin ulit ito upang sumunod na siya sa kanyang apo. Pero binaril siya kaagad ni Tanggol at sa pagkakataon na ito, hindi na maaawa si Tanggol sa kanyang kapatid dahil sa kasalanan na ginawa nito sa kanya at ngayon hindi na siya magdadalawang isip na patayin ito. Ito na kayang katapusan ni David? Yan ang ating aabangan sa Batang Quiapo. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.